Yung sisig ko, dati, pares lang sisig na nakikita mo sa restaurant, kanto, pampulutan. Ganun ang ginagawa kong sisig noon. Tapos, tumaas ang presyo ng mga baboy, mga karne, mga sangkap. Nag-isip ako ng bagong sisig na matatawag na kakaiba naman, na walang atay, walang utak, pero may sibuyas, may sili, may kalamansi. Kaya ito bago, nilagyan ko na ngayon ng chicharong bulaklak. 70. Yan ang kakaiba. Kasi kung titignan mo lahat ng sisigan dito sa Metro Manila, halos pare-parehas lang. Yung isa lang. So, ibahin ko naman. Gawin ko lang, lalagyan ko ng chicharong bulaklak. So, tinesting ko, okay naman. Nagpi-feedback yung mga customer ko, masarap daw. So, tinuloy-tuloy ko na. Tingin niyo sir, mas masarap pag nilagyan natin. Lalo siyang kumakrunchy. Kasi, aminin natin, masarap talaga ang chicharong bulaklak. Kahit sabihin natin putok-patok. Wala pang pandemic, tsaka wala pang vlogger. Talagang pinipilahan na kami dito. Kasi yung mga maliliit na bata, tsaka mga high school, elementary, mga suki ko na yan eh. Hanggang sa lumaki na sila. Uy, si Manong tinda. Kilala nila ako. Punta tayo ulit. Tapos sabi-sabi sa mga kaklase, yun, lumawak yung network ko. Tapos yung mga rider, yun, tuloy-tuloy lang. Ngayon sir, nakakailangan. Ngayon, marami na. Umaabot na kami ngayon dito ng 50 kilos. Oo. Ubos. Minsan kulang pa. Pero hindi nakakayanin ng 60 o 70 dahil nakakapagod. Ako si June, sa AJCC, dito sa Project 4, Quezon City. Ang pwesto ko, Kanto ng Magad Salamat. Pinaka-landmark niya, Save More. Bali, nagtitinda ako ng sisig dito. Bali, 12 years na akong nagtitinda ng sisig. Ayun ang kinabubuhay namin dito sa pang-araw-araw. So sa 12 years na yon, ito pa rin, tuloy-tuloy pa rin yung bentahan. Ang customer namin dito, mga rider, mga estudyante, mga elementary at high school, tsaka college. Kasi meron nga silang sa estudyante meron akong 35. Mabibili pa rin nila, makakakain pa rin sila na worth 35 pesos, na busog na sila. Kasi murang-mura na yun sa 35. Tapos kung gusto niyo naman ng ayaw ng 35, may budget kayo, pwede 60. Pero halos kadalasan dito, 35. Naitulong? Malaki. Kasi halos diyan ko na napagtapos yung mga anak ko eh. Lahat sila. 3 sila nakapagtapos na. Tapos yung pang araw-araw namin gastusin, yan yung kinukuha. Mahalaga doon nakapagtapos sila. Na diyan ko lang sila, wala akong ibang inasahan kundi yung pagtitinda ko lang sa sisig. Yun lang. Wala naman trabahong madali eh. Lahat paghihirapan ko talaga. Ang kagandahan lang kasi dito, hawak mo oras mo, wala kang amo, yun. So, sa hirap, mahirap talaga. Pero mapipil mo naman yung, hindi mo naman yung hirap pag makikita mo na yung customer mo nasisiyahan. Na-appreciate nila. Okay na sa akin yung masayahan yung customer. Nakakatanggal ng pagod.
Sa mga nakakilala sa akin dito sa Project 4, alam niyo naman dito, invite ko kayo, kumain kayo dito sa akin sa munting kainan ko dito sa ilalim ng puno. Magad salamat, Corte del Legazpi. Ang pinaka-landmark, ano lang, Save More, Pete Watson. Start ako ng 11 hanggang 5 p.m. Okay, okay. Thank you po, thank you po. Thank you. Salamat. Kalamansi, chili, Oregano bro. Hawakan ka Gara. Mayo. kahit take up. Apat kayo, no? Apat kayo. Ano ba? Kaya. Kaya, mamaya ko bayaran. Okay. Kaya lang. Ano yung sa order niyo? 60. Pag yung kalahati, 35. Ito, 60. Ito, boss. Bulaklak. Ano, bali, hindi ko basta sinasama sa sisig eh. Oo. Oo. Ako lang yung kauna-unahan na nagpila ng sisig na may chichar bulaklak. 150. Okay na? Kalahati? Isa. Isa? Okay. Half rice. Sisig rice, may extra kanin, 70. Sinabi mo kay Alvin, nandito na sila. Oo, sinabi na. Good na. Sila sa dito. Gano'n lang. Basta. Okay, tawag, dalawa. Sa inyo po.